Piliin mo ang bahay na gigising ka ng may pag-asa at hindi sama ng loob. Ang bigat gumising sa tabi ng kahit asawa mo naman, pero parang siya rin yung unang nagpapabigat ng araw mo. Hindi pa nagsisimula ang umaga, pero may sama ng loob ka na. Hindi pa kumukulo ang tubig na para sa kape, pero may naaalala ka na namang masakit na salita niya kagabi. Hindi pa lumalabas ang araw, pero parang pagod na kagad yung dibdib mo. Hindi mo pinangarap mag-asawa para araw-araw kang may pasaning mabigat. Hindi mo pinili ang taong yan para maging dagdag ng sakit ng ulo mo. Hindi ka bumuo ng pamilya para magkaroon ng kaaway sa loob mismo ng bahay. Ang asawa dapat katuwang, hindi pabigat. Hindi dahilan kung bakit nanginginig yung dibdib mo sa sakit. Hindi dahilan kung bakit tahimik kang naghuhugas ng plato habang umiiyak. Hindi dahilan kung bakit mas gugustuhin mo pang magtagal sa labas kaysa umuwi ka agad. Masakit yung may asawa ka pero parang mag-isa ka pa ring lumalaban. Ikaw ang nag-iisip sa bahay, ikaw lang ang nag-aasikaso ng bata at ikaw lang ang nag-a-adjust. Ikaw ang umuunawa, ikaw ang nagpapakumbaba tapos siya paulit-ulit lang nagbibigay ng bigat ng pakiramdam. May mga away na natatapos pero may mga salitang kahit tapos na yung away, naiiwan pa rin sa dibdib yung sakit. May mga tampuhan na lumilipas. Pero may mga ugali na kapag paulit-ulit, unti-unti nitong pinapatay ang gana mong magmahal. Hindi mo kailangan ng perpektong asawa. Alam mo kung ano ang kailangan mo. Ang asawang marunong makiramdam, marunong makinig, marunong humingi ng tawad, at marunong magbago kahit paunti-unti. Yung hindi ka laging pinagbubuhat ng relasyon ninyong dalawa. Kasi nakakapagod yung ikaw na nga yung nasasaktan, tapos ikaw pa yung mag-aayos. Ikaw na nga yung napuno, ikaw pa yung kailangan umintindi. Ikaw na nga yung may sama ng loob, pero ikaw pa yung dapat unang maglambing para maging okay ang lahat. Mahalaga ang pamilya, mahalaga rin ang pagsasama, pero mahalaga rin ang kapayapaan. Mahalaga rin yung umaga, nagigising kang hindi mabigat yung dibdib mo. Mahalaga rin yung bahay na hindi mo kailangang magpanggap na palagi kang okay. Kaya kung may asawa ka na paulit-ulit kang binibigyan ng sama ng loob, kausapin mo ng masinsinan. Sabihin mo yung bigat, sabihin mo yung pagod. Sabihin mo na hindi pwedeng habang buhay ikaw lang ang magdadala ng emotional weight sa bahay. Dahil ang marriage o partnership hindi lugar ng pagkaubos ng isa. Dapat ito yung lugar kung saan parehas kayong humihinga at nagpapahinga. Pareho kayong lumalaban, pareho kayong nagpapagaan ng buhay at hindi nagpapabigat ng bahay. Dahil ang asawa dapat pahingahan yan ng puso, hindi dahilan ng araw-araw mong pagkapagod.